ibig sabihin na ikaw ay nakaharap sa camera o ikaw ay babaeng who looks strong because you are a reporter, you go out there on field talking to a lot of important people, interviewing VIPs, government functionaries. Hindi ibig sabihin na ligtas ka na dun sa mga diskriminasyon o yung mga pahirap na dulot ng gender natin dahil babae tayo. Pero, Son, if you look at our academic training, ako, Jorn ako, ha? I was never trained to be a woman journalist. What do you mean by walang that? tinuro sa'yo na you have to be like this to be a woman journalist. This is Okay. how you I survive. get it. This is how you will survive in the media landscape. Walang tinuro. Kaya pagdating dun sa sa practice, puro sila lalaki. Magpapakalalaki ka. Quote-unquote. As in, matapang na babae. Yeah. Naghahabol ka ng storya like them. Pero may limitation ka because nung panahon kasi namin, Son, at hindi na rin naman inabot ni Pat, pag encounter, nasa field kami. Hindi kami tumatawag lang sa commander. At syempre, meron din kayo mga problema sa reproductive health Oo, ninyo, you cannot be rushing, nireregla ka dun. Yeah, exactly. Okay. Oo. But you're not told in school na if you're a woman journalist, you have to conduct yourself in such a way na may consideration sa iyong reproductive health, sa iyong mga women's rights, etc. Walang tinurong ganon. Walang framework. In other words, walang gender perspective. Wala. Kaya pagpunta mo doon, you practice as how the male do it. Matigas ka, palabang ka, hinahabol mo lagi yung journal. Kanya ang parang ang tingin nila, di ba, kapag babae ka na nasa field ng journalism, parang astig. Oo. Yes. At At dapat yung ka sinasabi ni mag-astig. Tita Cecil ni Sis Cecil na bulugan. Bulugan. Kaya Kapampangan, bulugan, anong nun? Direct translation. Parang cowboy. Koboy. Bulugan, Mas malapit siya doon. Oo, yung cowboy kasi, pag sinabing cowboy yan, walang arte yan. Yes. Oo, pwede Kasi yan kahit saan. si Sister Cecil natin, siya yung nauna sa radyo na babae. Just when every journalist was a man na nagre-report sa DCRH, okay? O, ganon. Oo. At naririnig mo boses ng babae. Oo. Tapos nag-aano pa siya, nagre-respond pa sa pinatubo at that. So iba yung kinapaloobang context ni Cecil. Pero sa inyong karanasan at sa mga kwento ng ibang mga kababaihan na tulad ninyo o tulad natin, meron bang limitasyon talaga na ibinibigay ang pagiging babae dun sa klase ng profesyon na meron kayo? In my case, hindi. Hindi siya naging weakness sa akin. Naging strength ko yun. Kasi kaya kong ginagamit ko ang charm ko. Ginagamit ko ang aking authority and skills. Period in time na there was a political ferment and troubled times. And you go there as with your strength. Oo. Doon- Si Pat naman, she's a lot younger than us. Oo, iba na Oo, inabot oo. ng Ano naman, ano. kumusta naman? Bago-bago po kasi akong reporter, lagi naman yan pinaka first sabak mo o laging beat mo, police beat. Police. Lagi ka dyan. So, lagi ka sa Ulibas, tambay ka sa mga police station. Nung ako, ma'am, naranasan ko yung, siguro, I don't see it as discrimination kasi, ma'am. Parang, itatanong nila, ay, sama ka kami kasi mga raid. May raid. As in raid ng mga drugs. Tapos tatanong nila, ay, walang lalaki. Ay, Embedded. ikaw ang sasama. O siyempre, magsusuot ng bullet vest. Yeah. Ayaw po. So, yun. Actually, siguro nakita rin nila, kasi nakailang raid din po ako nasama talaga na may mga encounter na putukan. No? So, nakita nila na kaya namang makisama at sumakmaga. Yun nga po, yung term na bulugan is nag-a-apply talaga. Doon mo makikita na wala naman talagang
kaibahan or siyempre makikita mo lalaki iba pa rin yung strength niya kung physical ang pag-uusapan. Pero kumbaga makakasabay ka sa mga yung mga operation ng mga Oo, ganun. pero wala ba kayo naranasan, for example, kasi may mga naririnig ako at meron din ako mga na-witness na sexual harassment ng mga babaeng journalists. Meron. My friend, Jen, who was then with the Philippine Star, biniro siya ng isang politiko. So malangit tawa ang kanyang kaluluwa. Hindi ko na po babanggitin. We were covering the Subic SPMA conflict back in the days when Dick Gordon was being flushed out of SBMA by President I remember Estrada. that. Here comes yung politician. Si Jen, alam naman natin, physically endowed dyan Oo. And she does not hide it. And this politician was neither selfish about his views. So sabi niya, "Oy, Jen, ang sarap mo." Ginanon niya. So my friend, my my colleague, felt offended. Ay ba'y nagsampa ng kaso? Hindi niya, wala siyang alintana, kaya mataas ang posisyon nitong so-called. Yeah. Sabi, praise daw yun. Oo, To her, it sounded No, like yeah. Hindi pambabastos. ano yun. So, Jen filed the Oo, case. so, ikaw ba, kasi you're so fair, di ba? Oo, tapos you started young, ganyan. Wala ka bang naranasan na gano'n, yung mga patutsada or pagpaparinig na bordering on sexual harassment? Personal experience ko po for the past 16 years, hindi ko naranasan yung ganun sigurong harassment na or pambabastos na ganun. Pero di ba po kunyari yun, bagay may ing Makapalda or in Kapampangan o bagay may Makapalda. Pero na feeling mo naman compliment at hindi ako na nabastusan sa mga that was long. Yeah. But Yeah. marami ding mga babae na journalist na katulad ng sinabi mo, yung nangyari kay Jen. Jen. Parang sa few women na journalists na nakausap ko in different parts of the Philippines, Cebu, Manila, ganyan, sa Baguio, halos lahat sila may ganong mga May mararanasan insidente ng sexual harassment sa field and even within the workplace. In fact, meron ding instances na pareho mong babae, binabastos ka as a journalist. Women journalist na siya, na porke siya ang nasa Maynila. Alam mo yung Manila Oo. mentality? Yeah. Yan. Oo, And then they yung treat feel us. superior to Oo, us. to us. Pero, Sis Tonet and Pat, di ba ang media industry, yung kinapapalooban natin ay male-dominated pa rin hanggang ngayon? Yeah, you don't have to go far, no? In my paper, halos silang nasa national desk are men, but we have a fair share of women. Yung pinakauna naming editor was female and strong at that. Our publisher was a woman. Even now, merong silang nire-retain na gender balance. But it's still male-dominated. Kaya we were so happy last night nung nagsama-sama tayo. 30 pala tayo. That's 30 pala tayo women na kababaihan gathering, na media. Sa Pampanga pa lang. And media owners are mostly men. Men, Oo. So, ganun pa rin. Ikaw ba nakikita mo sa araw-araw na coverage mo na talagang male-dominated pa rin ang field ng media? Yes po eh. Marami pa rin na kasabayan mo, lalo na, even yung mga local, meron na po tayong mga ibang istasyon na meron ng regional network. Talagang lalaki pa din yung kanilang mga practitioners. Pero nonetheless, nag-e-excel, yun lang yung mga... Nag-e-excel. Nag-excel yung mga babae. Pero I think doble ang kailangan mong i-deliver. Meron namang mga kasamahang lalaki na very fair ang treatment sa mga kababaihan. O Hindi meron din naman mga condescending. gender sensitive Oo, na oo. na kalalakihan. We're not saying while Oo. male-dominated ang ating field, hindi naman sila condescending sa kababaihan. Yeah. Nawala na yung matatandang yun nauna na. Yeah. Oo, kasi very patriarchal naman ang ating lipunan, hindi ba? So, yun
namang media industry, yung microcosm lang yan di ba? Reflection. Ng reflection ng kabuang nangyayari sa lipunan na very patriarchal pa rin. Yung ibang media, the way it is and the way it presents, totoo pa rin na hanggang ngayon ang portrayal sa mga babae ay parang na-objectify.